Isinagawa kaninang umaga ang paglulunsad ng ika-15 Balay Silangan Rehabilitation Center sa Daraga, Albay. Ayon kay Provincial Director Nue Brigel ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Albay, ito na ang ika-103 balay silangan sa buong Kabikolan. Layunin ng pasilidad na magbigay ng rehabilitasyon sa mga drug offenders sa naturang bayan sa loob ng ilang buwan. Ang Balay Silangan ay isang programa na naglalayong tulungan ang mga dating drug users at pushers na magbagong buhay. And aside from that, ang ipapasok dyan, kasama na yung mga nag-avail ng pre-bargaining agreement. Ibig sabihin ko, yung mga hinuli o yung mga nahuli na ang nakumpiska sa kanilang illegal na droga ay less than 2 grams, pwede sila mag-avail ng pre-bargaining and dyan sila bibigyan ng intervention program ng local government unit. Upang masiguro ang tagumpay ng programa, patuloy na nakikipagtulungan ang PDEA Albay sa iba't ibang ahensya ng probinsya, kabilang ang Department of Education, Department of Trade and Industry, Technical Education and Skills Development Authority Bicol at Department of Labor and Employment para mabigyan ng pag-alalay ang mga benepisyaryo. Ang beneficiary natin unang-una, dyan sa bayan ng Daraga Albay, meron dyan P-Woods o person who use drugs na nasa category ng pusher. Ang remarks, nasa 96 or 94 yata yung pusher dyan. Kaya bibigyan sila ng intervention program regarding dito sa Balay Silangan. 3 bayan pa rin sa Albay ang wala pang balay silangan, kabilang na dito ang Bakakay, Santo Domingo at Rapu-Rapu. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.